Ayan, nilo po mga kaguro. So narito po tayo sa update ng ating salary and benefits para sa public school teacher dito sa ating bansa sa Pilipinas. So starting po ng January 2022, ayan. Ito po yung ating magiging uh, sweldo. So bilang isang teacher 1, salary grade 11, step 1, ang basic salary na po natin ay 25,439. Ayan, yan po yung basic salary natin kada buwan po nating marireceive. Siyempre, bukod dyan, meron din tayong tinatawag na pera, AKA, or Personal Economic Relief Allowance na 2,000 pesos. Yan. Sa unang cluster po na yan, yan po yung monthly natin nare-receive. Pero sa 2022 daw po January ay twice a month na natin mare-receive ang ating sweldo. Ayan, hindi pa natin matukoy kung paano nila sa yan. Pero, syempre, meron naman silang mga guidelines tungkol dyan. So, sa cluster 2 po natin, ito naman yung mga, sala, yung mga benefits ng isang public school teacher. Ayan, para po sa mga aspiring teachers dyan, public school teachers, meron po tayong tinatawag na mid-year bonus. Ayan, yung mid-year bonus po na yan, once a year po yan, tuwing may 15. Ayan. Hindi po lumalampas. Hindi po sumasablay ang May 15 na yan. Yan po yung maganda sa bonus na yan. So, one month basic salary. Ibig sabihin, kung teacher one ka, 25,439 po ang matatanggap mo. Ayan. Karaniwan kasi, hindi naman wala na makaltas yung mga yan. So, kung ikaw eh, uh, public school teacher na teacher 1, teacher 1, ayan, bagong pasok ka pa lamang. So, yan po yung matatanggap mo kada taon. Ayan, once a year po yan. So, May 15. Tanda niyo yung ating kalendaryo. And then, para naman po sa year-end bonus, uh, kada November 15 po yan. Hindi sumasablay yan. Itong November 15, na-receive po namin namin one-month uh, salary. Ayan, around 24,000 pa yung dati. Kasi sa third tranche na kasi kaya naging 25 na. Pero ngayon 2022, ayan po yung receive namin. Teacher 1, 25,439. Year-end bonus. Ayan. So, isang May at isang November. Ayan. 15. November 15, May 15. Ayan. Mid-year bonus, May 15. Year-end bonus, November 15. Ayan. So, kakibat po nitong year-end bonus, itong cash gift nitong nakaraan November 15. 5,000 pesos. Ayan. Once a year din po yan. And then may PEI po tayo na tanggap namin itong December. Ayan, 5,000 pesos. Again, once a year po yan. Hindi po yan buwanan ha. Sa cluster 2 po natin, yung nakasulat sa color green, yan po ay once a month, or once a year nating mareceive mare Ang once a month lang ay yung nasa color blue. And then cash or chock allowance, ayan, nasa 3.5 yan dati. Pero ngayon daw pong 2022 ay nasa 5,000 na. Aba, nag-improve. And then, ito naman po yung isa pa. Ah, mamaya na yung isang yan. Sa clothing or uniform allowance, meron po tayong 6,000 pesos. Ayan. Again po, yan po ay once a year. And then, ito naman pong PBBSRI loyalty pay. Nasa third cluster na po yan. Ikatlong cluster kasi pasmado yan eh. minsan binibigay. Kaya nitong PBB. Sigurado ako meron isang uh, meron naka- merong taon na hindi kami nakareceive nito. Ayan. Magkano nga ba yung PBB? Kara, karaniwan nasa 50 to 60 percent ng ating uh, basic salary. Ayan. Tinanggal na nila dati yung 5,000, 7,000. And then kasi may nakaka-receive 35,000. Unfair naman, di ba? Ayan. So, gumawa sila ng guidelines tungkol dyan. Kaya nito nakaraan, 50 to 65 percent ang nare-receive ng teacher. Siyempre, mas mataas ang katungkulan, mas mataas ang mare-receive nila. Di ba? Ayan. Hindi ko tukoy kung makaka-receive tayo ngayon. Ngayong 2021. Hopefully, makaka-receive tayo. And then, SRI, Service Recognition Incentive. Ayan. Yung nga palang PBB, Performance Based Bonus po yan, mga aspiring teachers. Ayan eh. SRI, ayan, service recognition incentive. So around 7000 ito. Natatandaan ko ito dati, nasa 10,000 din ang na-receive namin. Ayan, 7000 mula sa department and then hindi ko matukoy kung municipality ba 'yun o municipalities ba 'yun o cities ang nagbigay ng another 3000. Well anyway, around 7000 ang asahan natin pero hindi natin alam kung makaka-receive ulit ngayong 2021. Sana manawari na may makaka-receive tayo ani. Kaya wag nating asahan kasi baka masaktan lang tayo. <laughs> and then loyalty pay. Ayan, kung ikaw ay baguhang uh, naka naka ka na ng 10 taong pagtuturo sa public sa public school, ay may matatanggap ka daw. Ayan. Hindi ko ma masabing, hindi ko ma eh, kasi ako, 10 years na ako nitong July. Kaso, wala pa ako nare-receive eh, December na 2021. Sana na may wag lumipas itong taon na ito na hindi ako makareceive kasi hindi na ako maniniwala dito sa loyalty pay na ito. <laughs> ayan. So, ayan. Class 31 po. Once a uh, monthly po yan. Nating nare-receive. Pero ngayong 2022 daw, twice a month. Ayan. Pero siyempre, yung pera na yan. yung basis po na yan ay ano eh. Last a year, ayan, once a month yan. Ibig sabihin, kung twice a month tayo makaka-receive, eh, di ba yung pera ka na sinasabi na yan eh, tigo 1,000, maahati na lang yan. And then itong color green, ayan, once a year nating nare-receive. Sigurado po yan, yung mga yan. And then itong nasa third cluster, ang wag nating masyadong asahan kasi nga po baka tayo ay mabigo ano eh. ayan po sa so mga aspiring teachers and then sa mga kapwa ko guro, ayun po yung ating salary and benefits na inaasam-asam. Ayun. Okay naman 'yan. Maganda magturo rito sa Pilipinas kasi hindi man gano'ng kalaki ang sweldo eh. nas at least nasa pamilya mo ikaw and then kilala mo yung mga tao unlike sa ibang bansa malaking nga sweldo and hindi mo naman kilala yung mga tinuturuan mo na I mean, ang hirap mong yung culture nila, di ba? Iba. Ayan. Pero kung magandang sweldo eh, bakit naman ang hindi kayo mag aabroad di ba? Kaya lang ang sinasabi natin, ito po, maganda-ganda na rin sa Pilipinas. Kung simple lang kayo mamuhay, hindi na kay ma maapi. Ma <laughs> so hanggang dyan lang muna tayo makasama. Hanggang sa muli, paalam muna sa inyo.